Ayan o, overtime na tayo mga kabro. Pasado alas 8 na. Ito yung hinatid ni Bossing na TMX De Platino contact point kahapon. Ayan, so bumalik siya kanina. Ayan o. So tapos na, umaandar na yan. From Urdaneta mga kabro. Ayan, De Platino. Nakakuan na yan. 2-in-1. Ignition CDI na ignition coil mga kabro. Converted sa kuan. Shortcut lang yan mga kabro. Okay. Ayan si Bossing. Shoutout. Pakipalo na rin yung Facebook page ni Bossing na kuan. Ano pangalan mo, Bossing? Ayan si Bossing Christopher Salinas. Ayan, so si Bossing ay gumagawa ng mga kolong-kolong katulad nito mga kabro. Ayan, budget meal na kolong-kolong. Ayos. Sa mga gustong mapagawa, dito kay Kabro. Oh, kontakin nyo lang. Sulit pa rin ang papagawa dito. Ayan, kontakin nyo lang si Bossing Christopher Salinas kung gusto nyo magpagawa ng mga budget meal na kolong-kolong kagaya nito, pangkargahan. Okay? Bossing, salamat ha. Okay, thank you. Ingat, ingat. Ayos. Bossing Christopher Salinas. Ayun, no? Ingat, boss. Yeah.